Umani ng suporta galing sa mga lider estudyante ang anunsyo ng Commission on Higher Education ukol sa gradual na pagbubukas ng face-to-face classes sa lahat ng kurso sa mga universidad na nasa ilalim ng Alert Level 2. Bagamat nasa gitna pa rin ng pandemya, ang ligtas na balik eskwela na nagsimula pa noong 2020 ay mayroon pa ring sinusulong ng mga lider estudyante hanggang ngayon para sa kalidad na edukasyon na dapat nilang tinatamasa at para sa agarang aksyon ng pamahalaan ukol rito. While we take this order positively, syempre di na naman natitigil dito yung campaign for ligtas na balik eskwela. There's also the challenge to the national government to likewise prioritize the safe school resumptions and also to provide adequate funding para sa mga state universities and colleges to make this happen. Isa sa mga kampanyang nilunsad ay ang UPB Get the Job Done ng mga mag-aaral ng University of the Philippines Baguio para sa 100% vaccination ng mga mag-aaral na isa sa mga requirement ng CHED para sa gradual na pagbabalik eskwela. Ligtas na balik eskwela! Kyra Cruz para sa Luzon Headlines. Kyra Cruz, News Force North Luzon.